Magandang araw mga kabisdak! Welcome and welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabisdak ay pag-uusapan natin ang tungkol sa mga grupong mga Amerikanong guro na dumating dito sa bansang Pilipinas. And I know that there's a lot of people that they don't know about this. So what I'm trying to say, nais ko lamang pong i-share ang aking kunting idea para malaman din ng mga ibang Pilipino na meron palang history na mga grupong ang mga Amerikanong guro na dumating dito sa Pilipinas. So, before natin umpisa ng ating topic for today mga kabisdak, mag-subscribe mo na kayo sa aking YouTube channel at pakihit naman yung notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video every time na mag-upload ako ng video sa aking YouTube channel. So, disclaimer mga kabisdak, hindi po ako expert historian sa Pilipinas. So, what I'm trying to say, i-share lang natin ang ating kaunting idea. So, shall we start now? Okay. Sino at ano nga ba ang pangalan sa mga grupo mga Amerikanong guro na dumating dito sa bansang Pilipinas? At ano nga ba ang ginawa nila or ano ang nagawa nila dito sa bansang Pilipinas? At kailan nga ba sila dumating mga kabisdak dito sa bansang Pilipinas? So alam niyo ba mga kabisdak, ang tawag sa kanila ay Tumasites. Yes, Tumasites. Tumasites, binubuo sila ng 600 katao na mga guro na nagmula pa sa 43 different states sa Amerika at 193 universities and normal colleges sa Amerika. So sakay sa barkong USS Thomas mga kabisdak, sila ay dumating sa Pilipinas noong August 21, 1901. So tanong, ano nga ba ang layunin at purpose ng mga grupo mga Amerikanong guro na dumating sa Pilipinas mga kabisdak? Ang layunin po ng mga grupong Amerikanong dumating dito sa bansang Pilipinas ay walang iba para itatag or establish ang public school system. At maliban dyan mga kabisdak, nais din nilang itrain or ituruan ang mga guro ng mga Pilipino sa wikang English. So what I'm trying to say, gusto talaga nilang magiging bihasa ang mga Pilipino sa wikang English. So ngayon mga kabisdak, dumating sila dito sa Pilipinas, na-quarantine sila ng 2 days, dalawang araw mga kabisdak. Saan? Sa Custom House sa Manila. Mula sa Custom House sa Manila mga kabisdak, sila ay nagtungo sa World City. World City sa Intramuros, Manila mga kabisdak. Diyan sila nag-stay bago sila mabigyan ng initial provincial assignments. So what I'm trying to say mga kabisdak, mabigyan sila ng initial provincial assignments dahil magkawatak-watak sila or mahati sila sa iba't ibang pook or bayan o lugar dito sa Pilipinas. So, ano ang tawag or ano ang mga pangalan sa mga bayan na yun? Saan? So mga kabisdak, ito lang maalala natin ha. Kung makulang man ako sa aking discussion for today, kayo na lang magdagdag. So what I'm trying to say mga kabisdak, so hindi tayo expert. So, ito, Albay, Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, Samar, Zambales, Apari, Ulu, Negros, Cebu, Dumaguete, Pangasinan, Bataan, Tarlac, Batangas, at marami pang iba. So yun mga kabisdak, doon sila na-assign. So mga kabisdak, punta tayo sa curriculum nila. So kailan nga ba sila nag-start? Noong 1902 hanggang 1935. So katanungan, ano nga ba yung mga subjects na tinuro ng mga grupong banyagang Amerikanong teacher dito sa Pilipinas? So ang tinuro nila mga kabisdak, automatically, syempre dahil Amerikano sila, English, mathematics, grammar, reading, geography, housekeeping, household arts, at marami pang iba. So sa mga hindi ko nabanggit, kung may alam kayo, kayo na lang magdagdag. So punta tayo mga kabisdak sa legacy na tinatawag nila. Alam nyo ba mga kabisdak na ang legacy ng mga grupong Amerikano mga guro dito sa Pilipinas ay nagtayo sila or nag-establish sila ng mga elementary schools, mga learning institutions such as Philippine Normal School. Formerly, during the Spanish period, tinatawag itong Escuela Normal de Maestros. Kung hindi ako nagkakamali, ngayon, PNU or Philippine Normal University. So, isa pala yan sa mga proyekto nila. So, if you are familiar with PNU, Philippine Normal University, ay makikita lamang malapit sa City Hall of Manila. Somewhere or adjacent also at SM City, Manila. Somewhere in UN lang na malapit sa Central Terminal. So, dyan banda. At saka, yung Philippine School of Arts and Trades. So, formerly, during the Spanish period, mga kabisdak, tinatawag siyang Escuela Central de Artes y Oficios de Manila. So, kung namali ako sa term, kayo na lang mag-correct.
So yun po mga school na yun na kumbaga na-establish or naitatag nila na hanggang sa ngayon nandyan pa rin. So yung ano pala mga kabisdak, yung Philippine Eskwela Sentral, the Eskwela Sentral, the Artist Officials in Manila, ngayon pala ay TUP na siya mga kabisdak ha. Technological University of the Philippines. Yun mga kabisdak. So mga kabisdak, sino-sino or ano nga ba ang mga pangalan sa mga grupong Amerikanong nagturo dito sa Pilipinas? Take note mga kabisdak ha, 600 sila. Pasensya, paumanhin, hindi ko maibigay sa inyo. Hindi naman ako siya si Rizal eh. Kumbaga, sobrang dami nila. So bigyan ko lang kayo ng tatlo ata ang kaya ko. Si Sir Edwin Coplan, siya ang first din sa UP College of Agriculture at naging founder sa University of the Philippines at Los Baños. Second, si Sir Austin Craig is an American expert on Jose Rizal. Third, si Dr. Horace Bridesmaid, I'm sorry kung hindi ko mabanggit yung totoong bang apelido. Siya ang naging founder sa Silliman University. So, alam nyo ba yung Silliman University mga kabisdak ay makikita sa Dumaguiri City sa Visayas. Yan ang isa sa mga social na bigatin mga university na university sa Visayas sa Dumaguete. Yun lang mga kabisdak. At alam nyo ba mga kabisdak na pagkatapos nilang ituro o pagkatapos ng teaching assignments na mga grupong Amerikanong guro dito sa Pilipinas mga kabisdak ay ginawa nila ang Pilipinas mga kabisdak ng as a third largest country good speaker in English. Kumbaga top 3 ang Pilipinas sa pinakamagaling or bihasa sa pananalita ng English. Ibig sabihin mga kabisdak, ang laki din pala ng impact nila, no? Ang laki pa na ng nagawa nila dito sa Pilipinas. Kasi hanggang sa ngayon, yung history ay hindi talaga mababae. So, hindi ko na talaga maisalaysay yung pinakamahabang salaysay nito. Siguro kung napag-aralan natin ng gusto, ay aabot tayo ng mga ilang minuto or oras pa. So, ikat na lang natin, direct na lang tayo. So, kumbaga, namatay sila mga kabisdak talaga. Hindi ko na alam yung cause ng pagkamatay nila. Pero nilibing sila sa Manila South Cemetery. O yun, nandyan sila mga kabisdak. So yun lang mga kabisdak, our topic for today. Maraming salamat. Maraming salamat pala sa mga ano pala, mga kabababayan ko dyan sa Olutanga, Zamboanga, Sibugay Province at sa Zamboanga City. So maraming salamat. That's it for today mga kabisdak. So once again mga kabisdak, good morning. Nga pala, maingay, maingay mga kabisdak. Medyo... may tubig pala dito, nasa seaside tayo since na late na ang inform. Maraming salamat and good morning. Have a nice day!